kumusta? Para sa mga estudyante o sa mga nanay o tatay o sa mga kugihan nga mga teachers, larga bula. Tamo karon nga estudyante ay pasagdi. Laptop, cellphone, kung magklase karon anha na magklase sa laptop o cellphone. PC ang laptop, cellphone, kung magklase karon anak na magklase sa laptop o cellphone. Thank you.